Kasi sisiw natatakot ako. Feeling ko, bubuhay siya. Kilala ang bayan ng San Jacinto para sa mga produkto nilang palay, mais at tabako. Pero ngayon may isang Pinoy cultural icon ang nauuso dito at ito ang tinatawag nilang grilled balut. A few moments later. Ang balot ay pinaniniwalaang nanggaling sa Asia, partikular sa mga bansang Pilipinas, China at Vietnam. Ito ang itlog ng bibe o itik na dumaan sa fertilisasyon kasama ang halos buo ng embryo sa loob nito. Pinapakuluan at kinakain kapag nabalatan. Kadalasang binibenta ang balot sa gabi bilang merienda o kaya naman ay pulutan. Kilala din ang balot sa taglay nitong mataas na protina. 3, 4, 5. Ang inihaw na balut ay pinaniniwalaang nagmula sa bansang Vietnam kung saan ito ay nilalagyan ng chili salt. Ang delicacy na ito ay ginagawa sa pamamagitan ng pagpapakulo muna ng mga itlog. Sa pagluto ng mga itlog, nilalagyan ito ng chili oil, asin at timpla ng paminta bago iihaw. Pagkatapos ay tinatakpan hanggang sa kumulo ang sabaw. At dahil na-intriga ako sa grilled balut, dito ako napadpad sa Santa Maria, San Jacinto, Pangasinan. Yay! Ano na kaya matandaan kung kailan yung last kong kain ng balot? Parang years na years. Matagal mo. Years. Yan. Kasi nga, hindi ko kinakain yung kinakain yung sisiw. Ang kakainin ko lang yung yellow. Tapos yung sisiw bibigay ko sa kasama ko. Masarap na Kaya ko siyang kainin. Basta yung kakainin ko lang yung yellow, tapos ngunguyain ko yung puti, tapos itatapon. Basta yung nguyain mo lang, yung matigas na part, inunguya lang. Tapos yung sabaw, yun lang. Kasi yung sisiw natatakot ako, parang feeling ko, bubuhay siya. Kasi yung sisiw natatakot ako, parang feeling ko, bubuhay siya. Ang dami ng suka. Suka. Hindi ulit ako kakain ng balot. And let's try. Ano to, chili? Sarap. Tignan ko ah. Makainit lang. Makatusok ako. Harap. Yung masarap, promise. Tapos, maliit lang yung sisiw niya. Kaya gusto ko siya. Siguro makakadalawa ako. Natawa ako. Wala ulit ako kumain ng sisiw ng balot. Dati yung yellow lang kinakain ko. Pero ang galing-galing ng idea, natutuwa ako. Matagal na bang may ganito? Ngayon ko lang to narinig. Yan. Okay. Ito lang yung sinasabi ko dati na kinakain ko, yung yellow. Sa balot, ito lang tsaka yung sabaw. Tapos yung sisiw pinamimigay ko dati. Pero ngayon, first time kong kakainin. Kaya, tinikman ko siya. At tinikman ko to. Yung imbis na sa beach ka pupunta, dito na dumaan, kumain na lang ng food trip. Tapos na-try pa yung balut. Grilled balut. Grabe. Nahulog. Sayang, nahulog. Sorry po. Ito na naman yung matigas na part.
second time. Hindi tayo nakakahiya. Sorry po. Tapo. Yan. Okay, ligpit. Natapon.